Naya, di kita yan ng tabon. Amin ira sa kubiton simbahan iton tabon-tabon. So ito ang tinatawag na Saint Anthony de Padua Parish Church of Tabon-Tabon, Leyte. Oh, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, ma'am. Oh, ma'am. Today is February 2026. Time check ba doy? Oh, 9:12 in the morning. Uy, ito niyo. Ano kita na? Naya, di kita yan ng tabon. Kukulitugon na lot kita yun. Okay. Nagbibinataba tayo. Nagbibinataba tayo nanay. Nabalik ka ba? Ay, so ginanay. Ay, malibot ko dito. Medyo kakuhaan ngayon, ha? Oo, may gaya na igindo duray, ha? Oy, rest in peace. Kana Manalida Tunido Natuya. Bata pa. Nakanina kita kanina, baga naghatag kita anin ko ano. So yan na anong amin ira sa kubiton kapilya, o di rin kapilya, simbahan iton tabon-tabon. Nasinganin na kita na noon na ano man nakaglibot na kita hini, pero wala kita papakadiha igbaw ambot yung pwede saka kita mapasyada kita tira simbahan diwat. Di dahang Miyerkules ato na nagisin na kasakan baka kinoong kitahan. Oo, ang simbahan ng Tanawan itira din ngay ang Kuraparoko kay Father James. Uy, ala ka dit ira choir area, ha? Kay Father James Jubal Minisis. Halo, wag itira baka ka. Oo, kiluwat ano? Ay, sir, pingagay, oh. Baka liwat yung hinaado kat gym. Damot baka pwede din yung mga nanta. Iti baliwat, baka puno na oras yung patron. Normal. Masingan niya. Ibaw. Badaw, di rin kita physically fit. Badaw, kung mulputit at bipaghihingalon kita. Sa mandayan ito. Panhingalit. Tiyas na. Puro na tinaabot nito niyo. Ang gasi ko din baga mahingad to dito. Mausay, ha? Oo. Amo itong trason natin gihapon nga. Nasingad to kita at mga burubong to ay magtinagalog tayo at waray. Dahil gusto natin ipakita ang ano man ang meron nila. So ito ang tinatawag na Saint Anthony de Padua Parish Church of Tabon-Tabon, Leyte. Rest in peace to Manalida, no? So amin din yan, no? Ira kuang itong ira simbahan. Sala matisugad kita na di. Amo ito baka pwede kita makadto ano kan para kita magpasabot ng mga sini kay kanina kahapon ano meron tayong ipapakita na Timang Rawin yung bypass road ng mula ng Kanaga to Kaibaan. Oo, tama ba? Alam mo na naisama ko sa pagdilit. Una ko nakorap. Nagpinamisos na dilit ko ngayon buduy. So yun ang naging gawa na lang natin yung Himang Rawin. Oo, tayo ay
nagpalipad na lang ng drone. So hindi na tayo mawawalan pala ng ano, pwede natin balik-balikan tapos palipad ng drone, ganun. Pag medyo yung sama ng loob ng panahon ay ilalabas, o hindi kaya pag ano, yun na lang gagawin natin, no? O magpapaano kita, magpapalupad na lang kita yung drone. Father James Jubal Minisis. O ayan na, mapakadiyan kita ito na total maagian ta naman, ano? Itsunod din in police station. At kay sugo na natin pagka na babatasan, makadiyan kita paghatagin katalahuran na parang okay. Oy, ahin ka mga kuan. Ha? Ahin ka mga olog no kapalog. Ellen ring sa tong atong ito ha. Dala kami na skill Ano tanong ka mga grade daw? grade 12. Oh, kuan na kamo at tawag ito na work immersion. Uy, shoutout kita mga taga Tabon-Tabon. Ano to, yung eskwelahan? Senior high school. Senior high school ah. Ba, hindi rin pa ka mo nakapalot, pang-vlog ka. Ang tanan. Olo ko doon. O sige, pang-vlog talot ka mo yan. Ayaw. Sarang kay kita ha, sarang kay kita. Okay na yung picture, kadi yung picture kita. Saring ka man, napakakuan man kita liwat. Picture na. Ano yan, sa atong laha. Oo. Lagad ano, sa garunta. Anay, atubang. Magatubang. Ito. Labot kayo naka-AI. Man. Okay. Okay ha. Magsara kay kita ha. Oo. Amay niraan na kanan senior high. Grade 12 han Tabon-Tabon. National. Hello, good big shout out tayo. Nakalibreng sa kahira, ya ko na hardlo ka kiton. Magita pasak yun, budoy. Oo. So ani kita yung natong Tabon-Tabon na Municipal Police Station at bang tigyan pala kita sulod, siyempre nag-aaral naghihapon kita. Oo. Hi ma'am. Good morning. Good morning. Good morning. So nag-aaral pala kita hin abiso ano kabayan naton pag hatag gihapon hayrahin na pasabot nga an ira hotline han Tabon-Tabon Municipal Police. Uy, paki-save ha. An ira hotline is 0998-598-6517. So amoy nito ira hotline han Tabon-Tabon Municipal Police Station. Oy, big shout out kita gihapon kan Police Captain Esteban in Pagtabunan. Uy, Pagtabunan ano? Tabon-Tabon, Pagtabunan. O amo to nan ira Chief of Police san Tabon-Tabon. Oo ha. Adi nga ni an ira gihapon na Chief of Police Tabon-Tabon hotline. May dugyang gap nira no 0998-847-79630. Oh, thank you sir ha. Kanina nakilala ko ni sir. Nakilala sir, ang butian. Bayan ng kaway. Yay. Sangkay ko na mga polis. Sangkay ko na mga polis. Tapos ana nga ha, amit ira din ni Jim. Ira Jim. Din kanan ira mga ano pag may career day. Importante gihapon din MDR ha. Oo, ang DRR MO. Adit ira hotline. Oy, BRR Operation Center ha. 0985-634-334. Alayon kita ha. Uy, radio frequency 167525. Uy, good man kami din natin gihapon tuki-tuki. May din natin tuki-tuki, sisave tayo ito. Pero di kita lot maarong gumamit ito tuki-tuki. Oo. Sunod natin pag inya di ang lot ano, anira Bureau of Fire.
nanamulatin ang era Tabon-Tabon Rural Health Unit. Work immersion tignan nyo na senior ay ano. Noon yan makikita tira lang mga munisipyo. Hain kita mapark. Dili na lang. Nagkirag ka man to no. Di sana baga nakakakunan kita na. Nakakagulbong ko na kita. Makali kita mo pa kaya adira sir. Normal maparong anay. Parang kita. Oo, so nakag-araw na kita gihapon ang abiso ay sir, thank you. Oo, big shout out kita. Han Fire Station Han Tabon-Tabon. Uy, may datang dito sangkay ha. May doon nagpakapalo nag-pero. Oo, ano ya, ang Tabon-Tabon Fire Station pakisaybi ni kaimportante kaupay oras may da mga rimulaso. Diri kay magihinakan, magla-live, sigit kuligi, tapos masaring reload pero nakag-live. Anyway, amo tinira hotline ha. 0917-107-7468. Oo pakisave ni. Ngan, big shout out kita ang ira bago yan ang Fire Marshal Han Tabon-Tabon, Senior Fire Officer 4 Alex Cadano. Oo, thank you, big shout out sa iyo. Busy ko nila kami danira yan naging ko aming activity. Oo. Ngan, matiga dilo kita hiton era municipal hall Han Tabon-Tabon. It Mayor di Tabon-Tabon, Mayor Efren Redonia. Oo, nasinganin na kita. Nakagpalupad na nga gihapon kita din drone actually. Pero nagpiling-piling at taigbaw. Inaigbos na pag dito diri na makahapon kay bagay nakiginimang raon niya dito. Nakiginimang raon yan. Mga katamsiyon lord kay ginpupurok na. Ano na huna niya nga diri maato ang drone. Ba, bumuguan nga ni Ray. Uto dito irap ako. Pati gapan drone. Patas. Amoy ni ha. So yan mati kahilot kita. Ano daw. Karuyag kunta kadtuon pero di kita maarang manore pa kita baga makiga istorya kan Ninong Torbibar. Speaking of Ninong Torbibar and Bibar Farm. Oo, matut angin natin gihapon baga igkahibalag kay makakahatag tun ha aton gihapon mga impormasyon paano nga ba maging isang vegetable man. Oo, kay ba daw di laro mamay iton baga pagkukuhan iton mga katanuman mga vegetable kay makakong kay iton mga inadlaw-adlaw nga pagtimang no. Oo, kadaliwan. Haint era din yung merkado publiko. Kulang kitang vascular kuan movement budoy ginihingal ka na. Ano ba yung trabaho liwas? Bacho? Di ka na makasiti. Maka one round ka na lainin. O daan, 2 rounds. Ba daw? Tapos kung pagod dry season yan na. Kumbaga na no. Ayaw, dire. Yes. Wala ka no. Ako hindi nila pinutong Tabon-Tabon ha. Oo. Masing nila kita ira kuan. Ira merkado publiko. Oo. Hi. Merkado. Adi ni. Nga to. Order sila nga to. Sige. Thank you. Diyan kita to nira kuan nira merkado. Uy, auton manok. 15. Maturokog ko.
Meron ako din ni classmate. Meron po akong classmate rito, si uy, shoutout kita ka na Annalyn Aguilion. Ito na, nagwawala at nagtitindahit tao. Pero po, palit na ka mo. Di man. Bibar Farms, ha, ito na. Man, ang pala ito tagisisiring dito man, nababasa naman niya, no, Bibar Farm, Integrated and Technical Vocational. Kung na ngayon gapi, ano? Okay nang lang, mapakantungan kita. Ito na, San Pablo, no? San Pablo, Tabon-Tabon, Leyte. Nasingad tunganin kita, kaya nalamay lang natin appointment, magigibalag kita kang Ninong Tor, Bibar. Ay, kapay nga kayo, lagaro, musang kayo ta. Tabon-Tabon, Tanaawan. At yung Tanaawan nga, kuhan. Mga Tanaawan, gihapon, ano. Libot kita dapit. Ako na tiro, merkado, ha. Kapay nga ka. Kagobernor rin niya. Ano, dumalaw. May merkado, mo na. Sumalibot lang kita din, he. Oops. So amo yan, Tabon-Tabon Public Market. Yan ang mga kada sano din yan kuan ang tabon, ang tabo. Awari tabo-tabo. Maray na balay yan ni. Nako nagudman ano. So inadlaw-adlaw na lang ni. Maray na balaglaray, maray na kuman ni. Awari nang igiparaglaray. Awari nganin na tagamusig muna ka ng merkado. Paglimpyo waray. Baraw. Di nakita. Tala. Oring yan din oring yan tabo itong kuan la. Itong tabon. Basta sunod dig kakakwanta. Kanang lanon ta makastorya ay Ninong Tor Bibar, kabahay nitong kuan ano, kabahay nitong Ñaira Technical School kay ano. Ito ni bagi hapon nga pagka ano, pwede maka-eskwela kay technical. Tutugdan ka mo itong baga pag pananom. Paano pagpupukan itong mga piste. Lahat mga piste. Ano yung eskwelahan? Uy, shoutout kita. Hati, Bayaga. Hindi rin eskwelahan mga rinadara snack. Magawa. Gumutor ka man. Parang yun. Uy, itong siupaw. Uy, maram ka. Dako yun natapag kita itong siupaw. Kariyag sigmon. Parang yung karta. Parang nga yung karta. Dako siupaw. So, amo dahil yung tatong baga. Dili ka tuwanin kita pa. O sa pagkahandos mo dahil. O sa pagkahandos. Diretson tayo ni. Sa pagkahandos, papakatulit niya eskwelahan nira. Tapos backing na. Direta ngayon pwede baga pag-usahon. Anong karaunan? Direta pwede baga pag-usahon ito na ang Galantor Bibars. Ang Bibars Farm. Okay. Masasayang ito nato na video. Dapat usaga din ito niya itong pagbibilta mo na ito sinisharing ano. Masurog yung pagbibilta. Ito nung sa ngabong to, may datang na i-feature ba? O sa kaghan na bubat ngon. May singat to nga kita bubat ngon. Tagbubuhaton. Mga kung gitawis ba? Okay. Mga gitawis, kita mo gitawis na. Upod na ito ni Kusya. Kaya mo tiya karuyag.
Maupod ko niya. Amo yung senior high ha. Pag maupod ko niya nga ito pag sunod mga travel ba. Oo. Nadiri siya pagkagamitin niya helmet. Kaya naruruma ko nung tiya make up. Kaya guti pagkakupon ba, mo pilot siya nga helmet. Mula din ang Junior National High School. Oo Junior National High School. At ang elementary. Hello po. Ay, mapingin ko may may tag 15. Masurong permitira manok. Kikon Joy, ha? Sir, ano nga vlog? Oy, palo kita kan madam, nagblog ka no? Dere. Really good. Sige, magigsangkay kita. Kailang landam to sangkay din na tabon-tabon. Ano? Ay, cellphone pala. May pera man ito. Tag-gis. Mga di man? Okay. Ba, hindi rin ka magpalo ha? Go ha, sir! Di na. Nakatukot motor. Di naman. Wait. May pera yun no? Sige Gis. sir, go na lang kung sir. Di ha? May pera yun? Oo, adi. Magbayad ako ha? Para may doon natin turukobon. Ada na sticker mana. Oy, shout out kan Chikoy and Chikos. Oh, Chikay and Chikos. Oh, ganoon. Magbugto siguro yun. Yes sir. Asya. Kambal? Dere, babae na lang. Babae lalaki. Shout out din niya iyo. Resist yan na. Oh, ang kabataan no. Saan kayo ito nyo? Saan kayo ng kanto? Andi sugadahat. Sorry nga ba? Sir, dito na pistong ako sa Katabangan Municipio. Oh, imod to? Yes. Ay, agianta ha? Kita ako ni sticker. Ito, ang portahan. Oh, ngayon? On may arutan dati. Oh, nagsangkay na kita una. Okay, tarapa. Oh, thank you ha, thank you. Ay, mapangaga. Oh, di ba? May lang namang kasangkayan din. Amo doon sinisiring ko nga. Bakit kita ba yung nagbibilin binhi? Kada bungto ba? Bakit kita nagbibilin liso? Kaya no. Ori nga panahon, ito niya, babalik-balik, bakit ito niya nagpapadako bahin ko ang bahin puno, nga mo nang sinid niya, mabilta nga ni kita nga niliwat, pamatik ko, tigad ito yung naburawin. Mo na parang burawin. Dapat karaunan din yung tabon-tabon. Pare sa tanawan di rin magutmanon. Pare sa tanawan magutmanon. So kita nga di. Mapayaga mana. Pare sa tanawan magutmanon. Damot karaunan dito. Lahat gutmanon. Adi usay ito niya pagpasabot niya nagiging progresibo itong kuan itong usang abungto masugad niya nito sarang itong ikalipay kaya no entonces damot natapod hagobyerno may tungod nga damot nag-i-invest damot nagkakasulod ng mga business investor di ba kung ano pa ito kung ang atong baga binubalabaga makikita nato na atong kada bugto ng kakatuan ang purpose ipakita ito na ano't may adanira
Kala ito pagyabag natin tanawan. Di ba? Normal. May gusto kita ma. Kimit na. Pinagkikitara dahil. Yeah. Bagay nung kaya pa. Ano mo lang sumakay adto. Oy. Makita ko likod ni baby ko. Baby ko. Oo. Yan ay nanilanda, maisog ah. Kaya ninararayo ko nung kita, malakat ko nung kita. Sasarit man ako. Marasa adi. Ay, adi na. Oh, napakanin ako kay. Gimbibiling ko ikaw. Iya po. Amo ko pagkanhi kay gimbibiling ko ikaw, wala ka makapagkita. Thank you ha. Thank you. Magsakay man kita. Picture na. Oh, ayun. SDN. Sige. Okay. Oh, bakit ito? Saan kayo ba niya? Ayun. Oh, thank you ha. Wala ka no. Hi. Hi, mami. Wala. Okay, daddy. Di kayo mami ka, no? Sakto. Oy, ano ha? Big shout out kita. Shout out kita kan Attorney Romel Villamor Bisa. Halo ka ano? Ano RN ya? Ano RN? Registered nurse? Uy, shout out kita ha. For passing the bar examination taga-tabon-tabon ini. Sayang to natin iga kuha nak na buto ko dilar mamit pag abogado. Tapi ma, total ano naman lagi tanong. I-mention natin ang Bubble Queen, Laundry and Tours, and Big Daddy's Cup. Ngayon, ang daddy din ang mga ito manok. Algin, Litson, ading karaunan. Oo, ading karaunan. Ang mga intikad to. Bibars Farm Integrated Technical. O sunod kakadun tayo. Internis at hindi kinaon diri ko diri ano pa yun? Diri Arena. Pure nga skin chicken. Oo, ang sunwas adi pa ang litson manok tag 250. Oh, adi ang Tabon-Tabon Central School. Kikiam. So, amo na ito niya na nahiway ng adlaw. Ang pag pinurbalabag, di Tabon-Tabon. Ay, nagpupurpan. Mas maupay lang pag damo ka kasang kaya, no? Manamo nga niya din man, no? Butong pa kita. Anchiko, anchikay, anchikos. Ha? Osa, oo. Osa lang? Osa lang. Oo, diri ahos. Ha?
nga kuan. Ito gigikinaon kuan gud talaga chicken skin. Kimay dit iba arena. Ano? Oo, kana rin nga hirapan. Tala ano man? Sobrang tala na ha. Oo. This has been your friend from another stars. Siyempre, tikang dili ha tabon-tabon later. Ako isang kay Tonyo. In magpapabilin lagi nga mayok bo ha. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Oh, okay.